Gasolina. A few moments later. Dito na kami sa Alaminos City. Ano masabi mo sa biyahe, pre? Bali, ganda. Ganda. Parang namiss namin yung rides na ganito. Ako? Nakaka-excite. Ako, pre, sakit ng pet ko, pre. Na virgin. Dapat pala. Ito pa ka pa eh. Pre, Dar. Toy. Patingin nga lang ano. Ano na ba? Ako, yan, namalengke kami ng iluluto pagdating doon. So, si boss.
Many minutes later. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.